Hello mga viewers! Ako nga po pala si Teacher Chrissy. Today ay tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng personalized virtual classroom para sa ating Facebook cover. Ang gagamitin po nating application para sa paggawa nito ay ang Canva app. So, super thank you po sa Canva at binigyan nila ako ng permission para gamitin ang kanilang app. So, as you can see, andito na po tayo sa interface ng Canva. So, all we have to do is type at the search tab ng template na Facebook cover. So, marami po ditong template na pwede nating pagpipilian, pero para mas madali, ang blank po ang ating pipiliin. Mas madali po kasi mag-design sa blank. Ngayon ay sisimulan na natin ang pag-create ng ating personalized virtual classroom. So, una, pipili po tayo ng wall and floor background para sa ating template. So, punta tayo sa photos. Sa search tab, itatype natin ang wall and floor background. So, pipili po tayo dito. Yan, marami po yan. Ang pipiliin ko po ay ito. So, ngayon ay i-resize na natin ang ating wall and floor background. After nito, ay maglalagay na po tayo ng mga bagay na nais nating ilagay sa ating virtual classroom. So, kayo po ang mag-decide kung ano po ang inyong ilalagay. Punta ulit tayo sa photos. Ang una kong nilalagay ay window. Type sa search tab ang window. Ayan. So, may mga windows po dito. Kung gusto nyo madali, meron na siyang design. Ayan. Kung ayaw nyo naman yan, gusto nyo iba yung design sa labas, pwede tayong mag-create ng sarili nating window. So, hanap tayo ng iba. Open window. So, wala dito yung hinahanap ko. Kung wala nga pala yung mga hinahanap nyo sa photos ng Canva, pwede po tayong mag-upload. So, ngayon, punta tayo sa uploads. Images. Hanapin natin ang window. So, ito po na window ang ating kunin. Resize natin. Lagay natin siya dito sa side. Left side. Then, lagyan natin siya ng outside view. Dito tayo sa recently used photos. Yan. Ito po ang aking pipiliin. Morning view. Lagay natin siya dito sa window. Then, resize. Pag nahirapan po kayong gumamit ng mouse, pwede rin yung arrow keys. So, pag nakaklik ka na dyan, right click, then, send backward. Yan. So, after ng window, maglalagay naman po tayo ng ating couch. Type natin ang couch. ating upuan.
dito. Sa uploads. Ito yung pipiliin natin. Yan yung ating magiging couch. So, after ng couch, maglalagay naman tayo ng bookshelves. Hanap tayo ng bookshelves. Yan. So, wala dito. Punta tayo sa photos. Then, recently used photos. Okay, so ito yun. Kayo po ang mamimili kung ano ang inyong pinaka-gusto. Lagay ko siya sa ikot. So, after ng bookshelves, maglalagay naman tayo ng blackboard or whiteboard. So, ito yung blackboard na gusto ko. Size. Lagay natin siya sa center. Ayan. So, next naman, ang ilalagay naman natin ay, gusto ko meron akong bulletin board. Kung saan, dyan ko ilalagay ang aking list of pupils ng online and modular. So, ito ilagay natin online. Then, the next one is modular. Kasi may mga books. Ngayon naman ay maglalagay naman tayo ng ating classroom rules. Ito siya. Then, size. Pag kung okay na yun sa inyo, yan. So, pagkatapos yan, gusto ko maglagay ng bulaklak. Flowers. Flower base. Gusto ko dalawa. Pwede naman isa, pero gusto ko dalawa. Click. Add ko muna pala. Ctrl-C, then Ctrl-V. Lagay ko siya sa kabilang side. Para pantay. Then, para pareho ang kanilang position, i-flip ko. Flip, horizontal. Ayan. Okay na ako dyan. May kulang pa akong isa. Maglalagay naman ako ng clock. Ito yung orasan na ating ilalagay. Ayan. I-size natin. Lagay natin siya dito sa taas ng classroom. Para sa taas ay meron siyang kapantay. Ayan. So far, okay na ako sa likod. Ngayon naman ay maglalagay naman tayo ng table. Yung table ni teacher. Eto. Lagay natin siya dito sa center. Then, size.
ilalagay na natin ang ating Zepeto. Punta tayo sa uploads, then videos. Ito na yung ating Zepeto na ilalagay sa virtual classroom. Ayan. Then, size. Lagay natin siya sa gitna. Kunwari siya ay nakaupo. Lalagyan natin siya ng chair. Type natin yung chair sa, punta tayo sa elements. Then, hanap tayo ng chair. Hanap tayo ng chair na nakaharap. Yan. So, ito yung ating pipiliin. Medyo kakulay ng ating floor and wall. So, send. Click natin, send backward. Then, baba natin siya. Send backward ulit. Send backward. Then, lipat-lipat po lang natin para kunwari nakaupo ang ating Zepeto. So, sa table, magdadagdag ako dyan ng flower vase. Tayo sa uploads, images, then flower vase. Ito ang gusto ko. Size. Lagay natin sa table ni teacher ito banda. So, sa kabila gusto ko mayroong books. Ano tayo ngayon? Online class. Type natin computer. Ito ang aking pipiliin. Yan. I-size natin. Lagay natin dito sa kabila. Pwede rin books. Depende sa inyo kung ano ang gustong ilagay. Uploads tayo. Images. Ito. Lagay natin siya dito sa may couch. Dito sa kabila, syempre, hindi ko makakalimutan ang aking alagang pusa. Lagyan muna tayo ng kanyang mat. Lagyan natin siya sa kabila. Pero depende po yun sa inyo. Pwede namang hindi lagyan. Kaya lang si Kitty kasi ay lagi kong kasama. Si Kitty. Yung alaga namin pusa. Lagay ko siya dito sa gitna ng mat. Since nakaharap siya doon, i-flip ko lang siya pakabila. Flip horizontal. Yan. Then, dito, uong konti. So, magdadagdag pa tayo ng indoor plants. Kayo po kung anong gusto niyo pang idagdag. Ito yung halaman na gusto kong ilagay sa loob ng
virtual classroom. Gusto ko siya ilagay sa harap. Pwede sa harap, pwede rin sa likod. Ctrl-C, then Ctrl-V. Tap natin sa kabila. Para pareho ang kanyang position. Ganun ulit, i-flip ulit natin siya. Para same lang. Flip horizontal. Yan. Huwag natin ng konti. So, pinakahuli kong ilalagay ay ang welcome animated text. Yan, pangalan ni teacher. Hanapin natin siya sa elements. Type natin sa elements ang animated welcome text. So, since green ang ating blackboard, ang kulay, lagay natin yung white. Kasi ang white ay para sa dark color or light color para sa dark. So, after ng welcome, lagay naman natin ang name ni teacher. Punta tayo sa text. Pipiliin ko ay yung ito. Highlight, then palitan natin ng teacher Chrissy. Ctrl-A, then change the font into 48. Kung medyo malaki pa, pwede nating liitan. Lipat natin siya dito sa gitna. Ay maglalagay pala tayo ng music. Ito sa music. Ngayon ay i-animate na natin ang ating virtual classroom. So, napiliin natin yung scrapbook. After ng animation, pili tayo ng music. Magdagdag tayo ng music. So, itong happy, try natin to. So, yan ang ating music ay ka-timer natin siya ng 10 seconds. Try natin ulit. Preview. Sana po ay may natutunan kayo sa itinuro kong paggawa ng personalized virtual classroom. Maraming salamat po mga viewers, and don't forget to like, share, comment, and subscribe, and click the notification bell button. Bye!